Kasama pa rin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon. Sa muli, Sir Rudy. Magandang hapon po muli dyan. At Dati sa kasama, Kabikulan. kasama mo ngayon si baby girl Villanueva, ang pamangkin ni Willington Soneja na isang senior citizen na at may iniindang tumor. Magandang hapon sa iyo, baby girl. Magandang hapon din po. Ayan, baby girl. Hello po, kumusta kayo Yes. ngayon? Mabuti naman po. Opo, eto po ba yung totoong pangalan nyo, baby girl? Opo, Opo, baby girl po. opo. So, kumusta naman po itong si Tatay Willington? Ayun po, naghihintay na lang po siya ng room para po makapasok na po siya. Admitted na po siya, hinihintay na lang po namin. Ito lang po. Kaya punta muna po ako dito kay Opo. sir para po makamingi po ng Tama, tiyuhin mo itong si Willington? Opo, Opo. So, yung tatay mo ba, yung nanay mo, kapatid niya? opo. Okay. Kapatid po. Yung tatay? Opo. Tatay mo, okay. So, anong klaseng tumor daw po itong iniinda ng tiyuhin mo? Yung po yung sa, po yun, sa bayag, tapos sa, yung po sa tiyan. May papasok po sila doon na, kasi nandun na po yung buko niya sa may baba ng tiyan eh. Sa bayag po, alam niya na po yan, sa pipi po, ipapasok yung Tapos ang operation niya dito po sa mayroong, puso natin. Sa Opo. Okay. So, kailan pa ba nagsimula itong naramdaman niyang sakit? Matagal na po, kaya lang po, kailan lang po last month po lang namin na-discover na kailangan na siyang operahan. Ilang taon na nga po itong si Tatay Willington? 79 years old po. 79. Okay. Opo. So, bago pa man siya nagkaroon ng sakit, ano po ba yung dating trabaho ni Tatay Sa Willington? sa barangay po, sa utility po siya, 20 years po siya doon. Opo. May asawa at anak po ba itong si Tatay Willington? Opo. Ilan po yung anak niya? 4 po. 4. So, kumusta? Tumutulong din po ba sa mga gamutan nitong si Tatay? Nakakatulong po, pero hindi naman po palagi. Kasi hindi naman usually nandun sila. Ako po ang tumanda na rin po kila Papa. So, Ako na po ang nandun ikaw, lumaki sa kanila. ikaw yung palaging kasama ni Tatay Willington. Opo, ako Bakit po ikaw? nakakaalam po lahat. O bakit ikaw yung nag-aasikaso? Di ba sabi mo meron siyang 4 na anak? Opo, malalayo po sila. Doon din po sa Bicol yun, pero malalayo pong parte. Nabagyo pa po sila doon. Doon lately lang po nabagyo. Okay. So naiintindihan mo naman yung mga sitwasyon ng mga anak ni Tatay. Opo, masanay na po sila sa akin eh. Opo. So kayo po ba single? Po, single mom. Opo, Single mom? opo. Tagal na po. Meron po kayong ilang anak? Isa lang po. Isa. Bakit po single? Nasaan na po yung tatay ng anak ninyo? Nagpunta ng Maynila, hindi na bumalik. Pag pumupunta pala ng Maynila, nakakatakot naman Kaya yung may mga kasintahan dyan, may kinakasama, huwag yung papayagan yung kinakasama yung pumunta ng Maynila at hindi na nabalik. Marami pong maganda siguro dito. Okay. Tanungin mo, Karudi, totoo bang maraming maganda dyan sa Maynila? Ay, ano ba naman dito sa Maynila? Kailangan dito, malakas ang mo. Yung Malakas. video lang yung hininga. Kaya pala ayaw mo nang umalis dyan sa Maynila, Karudi, Oo. Ate, Eh. nasa magkano naman po yung kadalasan ng kinakailangan po ni Tatay Willington para po sa kanyang gamutan? Po, sa ngayon po yung naka-ano po sa kanya sa admit po niya ngayon nasa 300K po. Pero wala pa po yung chemotherapy niya kung magkano po aabutin po nun. Pero malaking bagay na po sa amin yun. May makarating man lang sa amin, okay na po yun. Opo. So, Hindi naman po kami makatulong lang po. So, yung dyan, pagkaka-confine niya, dahil po yan sa nararamdaman niya, at wala pa po dyan yung pagpapakemo. Opo, wala pa po. Saan po ba siya usually na nagpapakemo? Wala pa po. First time po lang siya makikemo po ngayon.
Okay, so Lahat po ngayon lang po, lahat at saka operation ngayon lang din po. saan po pa plano yung ipakemo itong si Tatay Willington? Diyan din na rin po sa East Avenue rin po yung ano ng doktor niya. So dyan na sa Maynila. Opo, dito na po, nandito na rin po kami. Kailan pa po kayo dyan sa Maynila, ate? Wala pa ako akong tulog, kanina lang po. Kanina lang po talaga kayo nakarating Galing dyan. galing po ako ng Bicol, opo. Pero Night-stranded po kasi kami na bagyo. May bagyo po kasi sa amin, buti nakarating po kami dito. Opo. Nauna na ba itong si Tatay Willington na napunta dyan sa Maynila para magpa-confine o nagkasama na po kayo? Ay, hindi po sabay ko po. Okay, nakakaano naman siya kasi may gamot naman po, pero naka-schedule po siya tomorrow. Okay. Ngayong araw na to, opo. Opo. So lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List. Ano po yung pinakakailangan po ni Tatay Willington? Yun lang po, financial po. Kahit lang po, makatulong lang po sa amin. Okay, so napakahirap ng buhay, ano? Opo. So paano, kasama mo ba yung anak mo dyan sa Maynila? Hindi po, nandun po sa hindi po kailangan po merong mag-alaga kay Papa, yung talagang asikaso po. Okay, so bumiyahe Malaki kayo. na rin naman po yun, opo. Bumiyahe kayo mula sa Vera Catanduanes para makahingi ng Opo. tulong dyan Opo. sa Ako Bicol. Kanina madaling araw lang po kami dumating dito sa Okay, sa Cubao. makinig po kayo, no? Katabi niyo po ngayon si Karudi. Alamin natin Opo. kung ano po yung agarang maibibigay na tulong po sa pangangailangang medikal ni Tatay Willington. Karudi! Opo, ito po nga po napakinggan ng ating mga congressman yung kanyang karaingan dito sa ating kababayan. Mhm. At higit sa lahat, tinawagan kagad ako ni Congressman Saldico at Congressman Del Bugalon. Pagkaluban mo kagad ng 100K yan para makatulong na kagad doon sa East Avenue Medical Center ng kanyang Ayun. operasyon. 100,000. Yan ba ay may bibigay niyo ngayon at nadadala na po ni ate para naman ay makatulong po sa hospital bill ni Tatay Willington? Opo, sa ngayon yun, pinapagawa ko ng kanyang guarantee letter para mabitbit na kanya bago siya lumabas dito sa ating tanggapan sa Kongreso. Ayun, ganyan kabilis yung pagtugon, pagbigay aksyon ng Maraming Ako Bicol salamat Party po. List. O nanay, ano po yung masasabi Opo. nyo? Lalabas po kayo dyan, nabitbit po nyo itong guarantee letter mula po sa Ako Opo. Bicol Party List na nagkakahalaga ng 100,000 pesos. Maraming salamat po sa tulong po. Sana hindi lang ako matulong ngayon, marami pa po iba. Kahit Ayun. pa, malaking bagay na po. Thank you po. Maraming salamat po. Naniniwala Kay na po Congressman Naniniwala Bungalon na po po, kayo, tsaka kay ate. Congressman Saldi ko po. Maraming po salamat sa inyo. Sa tulong po nyo, malaking bagay na po sa amin. Tsaka si- kay Sir Piolo. Thank you po. Ano daw? Biskaya. Piolo. Lolo. Papo. Thank Lolo. you po. Okay. Hindi naman yung magagalit, Lolo, Rudy. Lalo Rudy. Bakit naman yun? Randy. Piolo. Piolo yan si Piolo. Nagkaroon ka ng automatic na apo mula sa Vera Catanduanes, Lolo Rudy Vizcaya. Maraming salamat sa inyo dyan, at panalangin po natin na gumaling na po si Tatay Willington. Maraming salamat, Opo. ka Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa National Capital Region. Eto mga ka-aksyon, ilang araw na lang at magpapasko na. 44 days to go! Pasko na! Merry Christmas in advance mga ka-aksyon. At sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon.
O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali, mga kaaksyon. Mari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, mari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Mari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mindones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilang